Magandang araw JIP. nariyan sa screen ang sample ng gabunan t-shirt kapag suot. Ayan, ako yung model ng damit. Sobrang solid yan, kaya sana umorder na kayo sa ating Shopee account. Nariyan yung link sa comment section. Order na kayo JIP para maihabol ko na kaagad. At syempre, dumating na sa iba yung mga damit. At maraming maraming salamat sa pagbibigay ng review. At pagme-message sa ating Facebook page, na-appreciate ko yung pagsuporta nyo sa ating mga damit. Muli sa mga gustong umabol, nariyan yung link sa comment section. Huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Fernando. Mula ito sa karanasan niya noong kabataan. Walang eksaktong taon. Quezon. Pitong taong gulang pa lamang si Fernando nang mangyari ito. Bagong labas lamang ang mga kamera kaya naman nakahiligan niyang kumuha ng litrato ng kung ano-ano sagana sa likas na yaman ang kanilang bayan. Madalas niyang nakukunan ng litrato ang mga halaman, insekto at mga hayop. Sinubukan niya rin kumuha ng litrato ng mga tao. Ngunit madalas napapagalitan kaya naman minabuti na lang niyang wag itong gawin pa. Aba Fernando, tantanan mo na yung camera na yan at kumain ka na bago ka pa pagalitan ng nanay mo. Baka gusto mong kunin niya yan, sige ka. Uwi ka ng tatay. Dali-daling lumapit si Fernando sa kanya. Sige na, bitawan mo na yan anak. Gusto mo ata talaga mapagalitan ka ng nanay mo eh. Dagdag nito. Hindi binitawan ni Fernando ang kamera Dinala niya ito hanggang sa pagkainan. Pinagalitan nga siya ng ina, ngunit hindi naman kinuha ang gamit. Basta anak, paalala ko lang sa'yo. Mag-ingat ka kung saan at kailan ka kukuha ng letrato. Minsan may mga bagay na hindi nakikita ng mata, pero nakukuha ng kamera. Uwi ka ng nanay hindi binigyang pansin ni Fernando ang babala ng ina. Para sa kanya, hindi naman totoo ang mga multo o kaya naman mga elemento. Matapos ang hapunan, umalis kagad ka si Fernando upang ikuti ng tahanan. Muli siyang kumuha ng mga larawan. Lumipas ang ilang linggo. Nagpatuloy pa rin sa pagkuha ng letrato si Fernando at dahil naubusan na ito ng memorya ay kaagad niya itong ipinaalam sa ama. O sige sige, isasama na yan sa pagbili mamaya, kasama ng bagong aparador natin. Wika ito Buong araw walang ginawa si Fernando kung hindi humilata lamang. Hinihintay niya ang pagbalik ng ama dala ang pinapabili niya. Pagdating ng hapon ay dumating na ito. Dali-dali niyang sinalubong ang ama upang kunin ang memoria munit meron itong bitbit. Pinahintay niya muna sa Fernando at tinawag ang Chuhin. Nagtulungan ng dalawa upang bitbitin ng malaking aparador papunta sa kwarto ng magulang. Sinundan sila ni Fernando at nakita niyang napakalaki ng aparador na ito. Merong dalawang pintuan at may dalawang malaking salamin sa labas. Walang kandado ang aparador. Kaya kahit pumasok si Fernando ay hindi ito magsasara ng tuluyan. Ilang araw ang lumipas. Nabalitaan ng pamilya na nahihirapang makatulog ang ina. Palagi daw itong binabangungot na merong isang nawawala sa kanila nung una ay akala ng pamilya na maaring pagod lamang ito kaya nagkakaroon ng ganitong panaginip ngunit maging ang tito at ama ni Fernando ay hindi na nakakatulog dahil sa pangitain hindi kaya babalato mula sa Panginoon na magingat ingat tayo wika ng tito ay wag naman tayong nag-iisip ng kung ano-ano Baka naman merong ibang pagpapaliwanag para dito. Kailan ba nagsimula? Tugo ng ama. Eh parang nagsimula to nung dumating ka kasama ng aparador eh. Wika ng nanay. Nakikinig lamang si Fernando sa labas ng kwarto. May pagkachismoso ang bata. Dahil matapang si Fernando noon naisipan niyang kuna ng letrato ang nasabing aparador. Matapos niyang kuhaan ng ilang larawan, nagtago siya sa loob ng aparador. Sa isip niya, nakakatawa sigurong makita ang reaksyon ng mga magulang at shuin kung gugulatin niya mula sa loob ng aparador. Ilang minuto ang lumipas at tila walang senyales na hinahanap siya ng mga magulang. Napagpasya ni Fernando na umalis na lamang at wag nang ituloy ang biro. Nang subukan niyang buksa ng aparador, hindi niya na ito magawa. Parang nakakandado mula sa labas ang pintuan. Paulit-ulit humihingi ng tulong si Fernando. Ang buong akala niya ay binibiro siya ng pamilya, kaya naman hindi siya sobrang kinabahan. Ilang minuto pa ang lumipas doon na nangamba si Fernando. Ilang beses niyang sinubukang sipain ng pintuan at itulak ngunit hindi umuubra. Sumigaw ng sumigaw na lamang si Fernando hanggang sa tuluyan na siyang napagod. Nagtataka siya kung bakit siya nagawang tiisin o hindi pakinggan ng magulang. Baka ginawa nila ito upang gawing leksyon para sa kanya. Lumipas pa ang ilang sandali. Pakiramdam ni Fernando na oras na ang nagdaan. Umupo na lamang siya sa loob ng aparador at umiyak. Habang umiiyak ay nakarinig siya ng tawa ng babae. Doon siya natigilan. Kinilabutan dahil hindi pamilyar sa kanya ang boses sinubukan niyang maingi ng tulong sa kanyang naririnig. Ngunit hindi ito kumibo. Nagpatuloy lamang ito sa pagtawa at walang ibang nagawa si Fernando ng mga oras na yon. Biglang bumukas ang pintuan ng aparador. Nagulat ang ina na pagkasabit niya ng damit anak niya ang lumabas. Papagalitan niya sana ito sa pagkagulat sa kanya ngunit nang makitang umiiyak at ang kaawa-awang kalagayan ng anak ay hindi na ito pinagalitan pa. O Fernando, anong nangyari sa'yo? Ba't ka umiiyak? Ipinaliwanag ni Fernando ang nangyari at lubos na nagtaka ang ina. Walang kandado at walang nakaharang sa aparador. Kaya imposibleng hindi ito mabuksan matapos tumahan ni Fernando. Inisip na lamang niyang nagkataon lang ang nangyari. Guni-guni lamang ang boses ng babaeng narinig niya kanina. Nang gabing iyon, habang kumakain ang buong pamilya, biglang dumating ang syuhin dala ang kamerang naiwan ni Fernando kanina. Inabot niya ito sa baba at naitapon ni Fernando ang kamera sa takot. Agad siyang pinagalitan ng mga magulang at pagkatingin nila sa kamera. Tila namutla ang dalawa. Isang malabo, munit maaaninag na larawan na merong napakatabang babae. Nakaupo sa kama ng mag-asawa. Napakahaba at nipis ng mga buhok nito at hindi makatao ang itsura. Agad nilang tinakpan ng kurtina ang salamin at kinabukasan pinamigay ang aparador. Lumipas ang ilang taon. Napag-alaman nila na kaya pala napakamura ng aparador dahil meron itong tinatagong sumpa. Merong sumusunod na batibat sa aparador. Maari daw na ang kahoy na pinanggawa dito ay dating tirahan ng elemento. Bagamat ilang taon na ang nakakalipas, hindi nila makalimutan ang nangyari. Munit ang mas ipinagtaka ng pamilya, kasabay ng pagkawalan ng aparador, nawala din ang letrato na nakuha ni Nico. Ang kwentong ito ay hangong sa totoong buhay. Mula ito sa isang nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Nico. Mula ito sa karanasan niya noong kabataan. Taong 1972. Cebu. Bata pa lamang si Nico nang mangyari ang lahat ng ito. Kaya naman merong mga bagay na ngayon pa lamang niya natutuklasan. Dalawa lamang si Niko at kanyang lolo sa tahanan. Yumauna ang kanyang ina sa panganganak at hindi nila kilala kung sino ang kanyang ama. Bagamat wala ang mga magulang, hindi rin niya alam kung meron siyang mga kapatid. Masaya naman siya sa piling ng lolo. Isang kilalang mambabarang pala ang kanyang lolo sa kanilang bayan. Araw-araw iba-ibang tao ang pumapasok sa kanilang bahay. Akala ni Nico noon pala kaibigan lang ang kanyang lolo, kaya sanay na siyang makakita ng iba't ibang muka. Isang araw noong 13 anyos pa lamang, hindi niya inaasahan na ito na pala ang huling pagkakataong makakasama niya ang lolo. Dahil nga sanay na siya na maraming naghahanap sa matanda. Hindi na siya nag-alala nung merong matandang babaeng naghahanap sa kanyang lolo. Natatandaan niyang meron itong kakaibang hikaw na suot-suot sa kaliwang tenga. Kagad itong napansin dahil mukha itong nakakadiring insekto na parabang kahit anong oras ay aatake. Sa hindi malamang dahilan ay bigla na lamang siyang napatitig doon sa hikaw. Mukhang nga. Gusto mo ang hikaw ko, iho. Huwag kang mag-alala. Hindi naman buhay yan. Uwi ka ng matandang babae. Medyo nagulat si Nico nang umimik ang matanda dahil hindi pang ang boses nito. Magaspang ang boses hindi tulad ng karamihan sa matandang babaeng nakilala niya. Bagamat medyo natakot si Nico, Inalala naman niya ang payo sa kanya ng lolo. Huwag manghusga ng tao, ano paman ang kanilang itsura. Ah, pasensya na po kayo ha. Ah. Ah, pasok po kayo sa loob. Nandito po si lolo. Tugon ni Nico sabay-turo sa matanda papasok ng tahanan. Ay, iho, baka pwedeng dyan ka lang muna sa labas. Masyadong pribado kasi ang ipapagawa sa kanya. Ayokong merong ibang makaalam o makarinig ng pag-uusapan namin. Uwi ka ng matandang babae habang hinaharangan ang pintuan. Nagtaka si Nico sa huling sinabi nito. Ito ang unang pagkakataon na hindi siya makikinig sa usapan ng bisita. Kahit gaano kasensitibo o nakakaya ang ipapagawa ng mga naunang bisita, hindi naman nila binabawalan na makinig si Nico. Bagamat nagkaroon ng masamang kutobang binata, nerespeto niya ang hiling ng matandang babae at nanatili na lamang siya sa labas. Sinubukan ni Nico na makinig sa usapan kahit na siyang nasa labas ng tahanan. Ngunit kahit anong gawin niya, wala siyang maintindihan dahil na rin sa estruktura ng kanilang tahanan. Halos isang oras ang lumipas. Hindi pa rin umaalis ang matandang babae. Dito na nagkaroon ng kabasi si Niko dahil hindi naman dapat ganun katagal ang pag-uusap ng bisita. Kahit na hindi ugali ni Niko, kahit hindi ugali ni Nico na sumaway sa utos sa kanya. Binuksan niya ang pintuan at siya'y pumasok sa loob ng tahanan upang tignan ang kalagayan ng lolo. Tahimik sa loob ng tahanan. Hindi nagsasalita ang matandang babae pati na din ng lolo. Bagamat hindi sila umiimik. Kitang-kita ni Nico na merong problema ang dalawa kung hindi mo ko matutulungan sa problema ko. Sisiguraduhin kong hindi ka rin makakatulong sa iba. Pagbabanta ng matandang babae at tumayo na ito. Umalis na siya. Tinignan ni Nico ang lolo. Gusto niyang malaman kung ano ang nangyari at bakit ganun na lamang ang binitawang salita ng matanda. Eh ha, mas mabote pang wag mo nang alamin. Eh hindi naman na natin kailangang isipin pa yung matandang yon. O siya, humanda ka na magapuna na tayo. Tugon ng lolo. Tahimik ang pagkain ng hapunan. Hindi sanay siniko na tahimik ang lolo dahil halos araw-araw. Ibat-ibang kwento mula sa mga nakakasalamuha ang sinasabi sa kanya nalungkot siya ng gabing iyon. Ipinagdasal niya na sana bukas ay bumalik na sa dating masiglang kaanyuan ng lolo. Sa ngayon ay hindi niya muna kinulit ito dahil maaring maraming iniisip ang matanda. Hindi masyadong umimik ang lolo ng gabing iyon hanggang sa sumapit ang kanilang pagtulog. Halo-halo ang naramdaman ni Nico nang hindi natulog sa higaan ang lolo. Sanay siyang katabi ito. Minsan pa ay niyayapos niya ang matanda upang makatulog. Sinubukan niyang kausapin ang lolo at nag-alok ng tulong. Munit tinanggihan siya nito at nais mag-isa. Bagamat nabahala at nag-aalala si Nico. Nerespeto niya na lang ang hiling ng matanda na hayaan siyang mag-isa sa labas ng tahanan. Dahil hindi siya makatulog, napag-isipan na lamang niyang maglinis ng tahanan. Ilang minuto ang nakalipas, meron siyang nakitang nagpakaba sa kanya. Sa sahig nakita niya ang hikaw ng matandang babae. Pagkapulot na pagkapulot ni Nico ng hikaw. Bigla siyang nakaramdam ng kakaibang pangamba na tila merong paparating na masama sa kanilang tahanan. Saan mo nakuha yan? Bitiwan mo yan, iho! ka ng kanyang lolo. Agad niyang nabitawan ang hikaw at nalaglag ito sa sahig. Napasigaw si Nico sa takot ng bigla itong gumalaw. Ang insektong hikaw ng matanda ay biglang kumaripas ng takbo. Para itong gagamba na may halong alupihan na merong punglo. Agad itong hinabol ng lolo at inutusan niya si Nico na hulihin ito. Ilang minuto ang nakalipas sa paghuli nila. Hindi sinasadyang naapakan ng binata dahilan para mamatay ang insekto. Dali-daling kumuha ng papel ang kanyang lolo. Teka sandali lang. Huwag na huwag kang gagalaw, iho. Uwi ka ng lolo at kagad itong nagdasal at naglabas ng kwintas na gawa sa kahoy. Habang patuloy na nagdarasal ang lolo, ibinalot niya ito sa paa ni Nico na nakatapak ng insekto. Hindi ko kumibusi Nico ng sandaling iyon. Bagamat patay na ang insekto, Ramdam na ramdam niya na tila pumasok ito sa loob ng kanyang binti. Nanindig ang mga balahibo ni Nico. Ramdam na ramdam niya talaga ang paggalaw nito sa binti. Nararamdaman niya ang maliliit na galamay nito at ang punglo na dumikit sa loob ng balat. Halo-halong pangamba. Pandidire. Takot ang naramdaman niya sa mga oras na yun Kumuha ng tela ang lolo at itinali ang binti ni Niko. Pinaupo siya nito at kumuha ng likido na ipinahid sa kanyang binti. Maraming katanungan si Niko ng mga oras na yon. Ngunit hindi niya napigilang maiyak na lamang sa naganap. Nangangate at tila humahap dina ang loob ng binti. Kakaibang sakit at kahirapan ang nararamdaman. Tila oras ang lumipas bago na wala ang sakit na nararamdaman ni Niko. Kung anong ritual man ang ginawa ng kanyang lolo, siguradong gumana ito sa kanya. Hindi na malaya ng binata na nakatulog na pala siya sa sobrang pagod. Nagising na lamang kinabukasan ng tamaan ng sinag ng araw ang mga mata. Kagad niyang hinanap ang lolo. Kinabahan siya nang makita itong nakahandusay sa bakuran. Napapalibutan ng tuyong dahon at asin ang paligid ng bahay. Agad niyang binuhat ang lolo at dinala sa loob ng tahanan. Makailang oras ay nagising na muli ang lolo. Ipinaliwanag niya sa apo na protection ang inilagay niya sa labas ng tahanan. Sinabi rin niya sa binata na nakausap niya na ang tsahin nito. At pumayag naman silang doon na manirahan si Nico upang mailayo sa kapamakan. Maraming katanungan si Nico sa mga panong iyon. munit hindi ito sinagot ng lolo. Ang alam lamang niya ay hindi na siguro niya makikita pa ang lolo. Ilang ulit nagmakaawa si Nico na wag siyang ibigay sa iba. Gusto niyang manatili sa piling ng lolo na siyang nag-aruga sa kanya mula pagkabata. Nakita niya sa mga mata ng lolo ang kalungkutan. Ngunit kailangan niya itong gawin upang mailayo sa kapamaka ng binata. Nang gabing iyon ay isinakay na sa sasakyan si Nico. Nakatitig lamang siya sa bintana. Tinignan ng mabuti ang kanyang minamahal na lolo hanggang sa tuluyan ng nakalayo ang kotse. Tanging alaala -ala na lamang nito ang meron si Nico. Hindi niya napigilang maiyak sa pangyayari. Pakiramdam niya ay mag-isa na lamang siya sa mundo. Napatigil sa pag-iyak si Nico nang makapa niya ang binte. Nakabalot pa rin ang kwintas ng lolo na gawa sa kahoy. Nais niya sana itong ibalik sa kanya at muling kumbinsihin itong hayaan siyang manatili sa tabi. Munit dahil bata pa lamang si Nico ay hindi niya nagawa. Mabilis na lumipas ang maraming taon. Nakapagtapos ng kolehiyo si Nico. Palagi pa rin niyang iniisip ang lolo. Hanggang sa dumating ang isang araw. Nabalitaan na lamang ni Nico na patay na ang lolo. Matinding kalungkutan ang bumalot sa kanya. Hindi man lang niya nakita o nakasama sa huling pagkakataon ang taong nag-alaga sa kanya. Agad nag-impake si Nico at pumunta siya sa libing ng lolo. Kahit anong pigil ng mga kamag-anak ay hindi na siya nakinig. Munit napahinto siya nang magsalita ang Chahin. Ayaw sana naming sabihin sa pero patay na ang lolo mo. Mas magandang malaman mo na ang katotohanan wika ng tiyahin. Natulala na lamang si Nico nang malamang hindi pala siya talaga apo ng kanyang lolo. At hindi rin niya kamag-anak ang mga taong kasama niya ngayon. Dating kinakatakutang mambabarang ang lolo. Lalo na nung kabataan nito munit paglipas ng panahon. Tila hindi naging maganda ang epekto nito sa kanya napabayaan ng lolo ang asawa't mga anak. Munit nang matagpuan daw nito ang sanggol sa ilalim ng puno. Doon nagpa siya ang lolo na magbagong buhay. Hindi niya na ginamit sa masasamang paraan ang pambabarang. Lumipas ang ilang taon na mapayapang namuhay si lolo kasama ang sanggol at binigyan niya ng pangalan na Nico. Naiyak na lamang si Niko nang matuklasan ito. Eh kung ganun pala, hindi ko alam kung sino yung tunay kong pamilya. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. Hindi ko alam kung sino ko. Wika ni Niko habang tumutulo ang luha sa mga mata. Hindi iho, ikaw pa rin si Niko. Hindi man tayo tunay na magkadugo, ay eh, pamilya ka pa rin namin ng Shahin. Pero gusto ko pong malaman kung bakit kinakailangan niya akong ilayo. Ano yung kapahamakang sinasabi niya noon? Tanong ni Nico. Napatingin sa malayo ang Shahin na tila nag-aalang magsalita. Makalipas ang ilang minutong katahimikan ay napagpasya na lamang niyang magpaliwanag. Eh bago ka makarating dito ang maigpit na bilin sa akin, dapat daw hindi mo malaman yung katotohanan ng buhay pa siya. Meron daw nagtanim na masamang elemento sa bahay ng lolo mo. Sinubukan niya itong labanan ngunit masyadong malakas ang sumpang na ilagay. Kaya na niyang ilayo ka. At ang rason kung bakit ayaw kanyang kausapin. Para maligtas ka, kailangan niyang bumalik sa dating gawi kailangan niyang gamitin ang pambabarang sa masamang konsepto kaya ayaw kanyang makausap. Nagpatuloy sa pagsasalita ang Shahin. Kalaunay hindi niya na napigilang umiyak ng tuluyan. Hindi na umalis si Nico dahil ito din ang biling ng kanyang lolo na wag na wag siyang babalik sa kanilang bayan. Nerespeto na lamang niya ang hiling nito nagsinde ng kandila upang ipagdasal ang lolo. Hanggang sa ngayon ay nagsisisi pa rin si Nico. Paminsan naiisip niya na siya ang dahilan sa nangyari. Siya ang may pakana kung bakit namatay ang lolo. Naalala niya bigla ang hikaw ng matanda ng gabing iyon. Biglang nalaglag ang kandila at gumulong ito sa ilalim ng mesa Dali-dali niya itong kinuha dahil baka makadisgrasya ito. Habang kinakapa niya ang ilalim ng mesa, bigla niyang inalis ang kamay nang maramdaman niya ang maliliit na galamay mula dito. Sinilip niya muna ang ilalim ng mesa bago tuluyang abote ng kandila. Wala naman siyang ibang nakita. Kung hindi ang napunding apoy nito, at doon sa tabi, ang mga galamay ng gagamba. Maraming salamat sa paikinig ng ating kwento, JIP. Ah, muli ano, huwag nating kalimutang mag-comment ng hashtag JD at hashtag JD Films para makasali sa raffle natin na 200 pesos cash price. At muli, Maraming salamat sa lahat ng uborder ng gabunan hoodie at t-shirt. Para sa mga interesado, nariyan yung link sa comment section. Yun lamang maraming salamat. Paalam.